Welcome to Puting Bato Mystical Cave! This place is located in Nepalo City. It is a 40-minute jeepney ride from Kaintar Sal and another 10-minute tricycle ride before you reach the entrance. Before you reach the mouth of the cave, it is a grueling uphill walk at the top of the mountain. Here we stopped by to pay an entrance fee of 50 pesos per head for our tour guide. Then we started walking uphill again for a few more steps. Finally, we have reached the top of the mountain where the entrance of the cave is located. Welcome to the mystical cave. Come and let's find out what's mystical in this cave. Si John Nicole nakatira sa Mystical Cave, 13 years na. She will be our tour guide for today. Right from the entrance of the cave, you can already feel the cold wind blowing from the inside. Dito rin po nag-shooting yan sa Asian Treasure, Juan de la Cruz, yung Panday, Pedro Pinduco, yung Marina, I Wonder Where to Be Wild. Saka yung Decibel po. Yan. Ay, yung si yan po, si Pasal Cordis, saka yung Marina. Tapos ito po yung sa, yan, sinasabi ko kanina, stalactite. Tinawag na stalactite ceiling. Kasi itong bato sa baba, tinawag na stalagmite ground. Bali, 1,000 years ago, ito nagiging tsura niya. Nagiging isang column. Ako. Nagdidikit yung stalactite tsaka yung stalagmite. Kasi ito po yung unang image, yung Pepa. Ito po yung mukha ni Mary. Yan, tingnan niya po. Mukha ni Mary. Ito po yung mata, yung ilong, yung bibig, at yung likod niya. Kalong-kalong po niya dyan si Jesus Christ at yung ilo niya, yung katawan, Pieta. Tinawag po siyang Pieta kasi po nang mamatay si Cristo sa cross nung binaba siya yan. Kaya yung, di ba si Mary nag-look sa akin, Pieta. Tapos ito po yung sa Holy Family, ito po si Mary, ito si Jose at si Cristo, dito po kayo mag-wish ng poor family. Kasi ito po yung mga original letters. Oh, shucks. Ganda.
Pwede po, pag basta hindi po pawisin yung kamay. Pwede po kayo mag-wish dyan na for family, hawak lang po kayo sa bato. Ganda ko may kintab siya. Ganda qualifying exam. Saan na po makapasok po kami sa qualifying exam? Ha? Ba't it's ko? Ito yung sa wishing well. Dito po kayo mag-wish na prosperity, business, success, work, study abroad. Maghulog lang po kayo ng coins, bukal sa puso. Ito yung holy face of Jesus. Ito yung corona ng tinik niya. Ito yung buhok. Ito yung mata. Yung ilong, yung bibig, yung pinaka-shape ng mukha niya. Holy face of Jesus. Tapos ito po yung ano, yung sa St. Anthony de Padua. Diyan kayo mag-wish na mga nawala sa inyong gamit. At tignan niyo po ng shadow. Tapos next, ito yung baling sa sayaw. Ito po yung ginagawang nido soup. Ibon po yan. Mahal na ba? Madami po yan dito. Parang gagawin mo. Diyan lang po siya nag-i-stay. Opo. Pag sa... Opo. Nakakain po yan? Opo, yung mga puto nila. Ngayon yung ginagawa po yan. Hindi po. Ibon yan eh. Pwede bang chupin ba? Tapos next, ito po yung Chinese Buddha. Naka-Indian seat. Shadow niyo po titignan. Po. Ah, oh, ito pala. Malakas po pala ano yung sa cellphone na yun. Chinese Buddha. Tapos next po, ito po ito mingin. Ito po yung sa Mount of Calvary. Yung bundok na inakit ni Jesus Christ na ipapakasya sa cross. Tapos titingin po kayo ng shadow ah. Ito pong shadow, ito. Shadow, ito pong batong to. Ito yung taong sumusunod sa kanya. Shadow niyo po titignan. Tapos ito po si Kristo, nasa dingding po, kita niyo po. Magpa-cross po. Mount of Calvary. Kaya po tinawag na Mystical Cave yung itong lugar na to kasi paano po mapupunta yung bundok dito sa loob ng kuweba. Di ba po? Ito po yung tatlong persona, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Ito po si God the Father. Ito, God the Father, ito si Jesus Christ, 'di ba tatlong persona po siya? Tatlong Diyos. God the Father, ito yung the Son. Ito si God the Son, ito yung pinaka-shape ng mukha niya. Nakasandal yung ulo niya sa dingding. Ito yung mata niya ilubog na umiiyak. Ito yung braso, yung kamay, ito yung susi ng langit. Tapos next, ito yung ano po, dito po. Ito yung miraculous medal, ito yung ulo niya, yung kapa. Diyan po yung for health, tapos dito po yung for peace of mind, God the Father po. Ito po si God the Father, naka po sa trono niya. Ito po yung pinakang corona, corona po niya. Sorry po ah, namamali. Nalito lang po kasi ako nahiya ko. Ito po yung pinakang upuan niya. Ito yung corona ng tinik niya. Ito yung ulo. Yung dalawang braso. Tapos yung dalawang kamay po niya magkadikit. Yung parang nakaganto po. Tapos yung dalawang hita. Yan. Tapos ito po yung God the Holy Spirit. Nakatiwarik po siya. Ito yung ulo. Yung katawan. Yung pinakang pakpak. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Opo. Sa pamamagitan ng patakbo ng tubig, nakakabuo ng imahe. Yan po. Kasi ito po yung sa healing stone. Pwede po kayo umupo kaya sumandal. Healing stone. Ito po. Tignan nyo mabuti yung ano, yung bato na yan, kung ano may kita nyo. Isang imahe na ni Mary. Ito yung pinakang ano niya, ito yung ulo niya. Ayan. Yung nakasot siya na parang pag gano'n na ano, yung dress, na yung pag gano'n. Ano ito tawag mo? Ayan, ayan yung healing stone. Pwede kayong upo kayo sa mandal. Sa nag-wish po rito, pag nga ano, nag-wish po kayo, bukal sa puso para po magkatotoo.
Tapos ito po yung sa ano po, bathtub. Diyan po yung naliligay may sakit. Diyan din po gumagaling. Ang kaso po, tuwing malakas lang po yung ulan. Ah, wala siyang tubig kaya? Opo. Ingat po kayo, may dumadulas po dyan na. Diyan din po nag-shooting si Claudine Barreto. Ingat po kayo. Madulas po talaga dyan. Yung puti na po yan sa dulo, yan hanggang dyan po yung tubig. Umaagos lang siya dito. Opo. Stress po yun. Ay, oo. May tubig. Tubig. Kaya nga nagdahan-dahan lang. Wish you. Pero nagulas ka pa din. Hindi, basta rin. Hindi, basta rin. Oh, cute. Ayaw niyo. Hindi po patag yung lupa ko dito ha. Yung mga ganyan po, may kita niyo po yun sa patak-patak po yun ng tubig. Tapos malakas yung ulan, malakas din yung tubig. Opo. Ang binago lang po dito sa kuweba yung hagdanan, tapos pinatag lang po ito. Tinanggal po yung mga... Ayan, te. Ano po yan? Meron po 7 floor pa baba. Ito po kinakatayuan natin. First floor lang po. Yan. Tapos ito yung pa 7 floor. Mas malaki po yung sa 7 floor. Pero hanggang 5 floor na lang po ang pinapapuntahan. Kasi nakagapang na po kayo pagpa 7 floor. Kasi ito po yung ano, yung Nuestra Señora de la Paz. Yung Birhen Antipolo, ito yung ulo niya, ito yung buhok, ito yung kapa, yung paa. Tapos next po, tingin po kayo dito. Ito po yung sa Serpent of Eden, yung asa tumukso kay Eva at Adan. Ito po sila Eva at Adan magkayakap. Ito yung itim sa kapote. Kita niyo po. Apo. As bali na sa loob po tayo ni Jesus, ng katawan ni Jesus Christ. Tingin po kayo sa taas. Ito yung pinakang ulo niya. Ito yung balikat. Tingin po kayo dito. Spinal cord. Tapos ito po yung ribs. Tapos ito po yung tinusok ng sibat. Kita niyo po? Ito po yung replica natin bilang tao. Mapagmataas, mapagkumbaba. Nakatingala po siya. Ito po yung tuka niya. Yung ulo. Yung katawan, yung pinakampakpak. Ito yung pagitan. Ito yung shape of humanity, yung camel na mahiya, yung nakatago mukha. Ito yung leeg, yung katawan. Mapagmataas, mapagkumbaba. Ito po yung wishing heart. Dito po na wish ng lahat ng puri na pagmamahal. Wish na kayo. Ito yung puso ng babae na kung wish ng lalaki. As mag-wish po ng bukal sa puso. Tapos next, ito yung wedding bell. Dito kayo mag-wish ng for wedding. Oh my gosh, ayaw po. Excuse po. Ito po. Ito si mother and child. Nakatalikod po siya sa atin. Kalong-kalong ni Diyos si Jesus Christ. Ito yung ulo. Nakasuot siya ng kapang puti. Yung katawan. Tapos ito si Jesus Christ. Ito yung ulo. Yung katawan po niyan. Opo, nakatingin siya sa atin. Yan po, mother and child. End up po dito po. Thank you. Interestingly, this cave has much more mystery to offer aside from its various attractions inside. Joanne shared some of the mystical creatures that protects this cave and her experiences as a tour guide and as a resident of this place. Naranasan ko po dito yung ano, yung kapatid ko na gaya na hindi nakikita. Tapos nung pinahabol sa akin ng papa ko, ayun, papasok na pala yung kapatid ko, tinawag ako. Sabi niya, ate, ba't inahabol mo yung ano? Ba't ka tumatakbo? Sabi, sino pinupuntahan mo? Yun po yun. Mga 10, kasi 8 years old yung kapatid ko. So why are you still living here in spite of the unexplainable things happening in this place? Kasi ano po, kasi maganda yung hangin dito. Tsaka po, hindi naman po kami nagbabahid ng bahay po eh, kasi nakikitara kami dito. Tsaka kasi po sa kuweba na yon tinawag po Mystical Cave kasi sa dami ng gumaling doon. Tsaka sa iwagan nangyari sa loob ng kuweba. Sa namin yung mga opo, gumaling. Opo, kagaya po ng papa ko, gumaling po sa sakit ng sabato. Uy, sa panunalig lang po yun. Depende po sa panunalig nyo. Kung ayaw kayong papasukin dyan, hindi kayo makakapasok, mahirapan kayong hinga.
tsaka yung mga pangyayari na hindi niya talaga maisip na mangyayari dyan sa loob na po yan. What do you mean ayaw po papasok? Hindi po kayo makakahinga tsaka hindi kayo mapapakali. Ayaw po papasok din na. Yung mga diwata po dun sa loob. Minsan po kasi pagpasok nyo pa lang po, nababasa na po yung nasa utak nyo. Nararamdaman na nagbabantay sa kuweba. Minsan yung mga tao na sumasabay sa paglakad nyo. Pag may mga third eye kayo, makikita nyo po yun. Wala lang kasi pinasarado ko. Wala naman po, mabait po yan kasi mga santo po kasi yung sa loob ng kuweba. You conclude that there are spirits inside. May ginaig po ako nun eh, di meron na hindi talaga siya nakahinga. So meron na po, may na-witness na po. Opo, ilang beses na rin po yun. Bakit po kaya hindi sila, parang minsan hindi sila pinayagad po. Minsan po kasi, may mga nag-gate po ako na, ay di naman totoo yan, ganun po. Pinukontra na po nila agad. Yung mga image po dun sa loob. Kaya depende po sa paniniwala nyo, kung naniniwala kayo, makakapasok po kayo dun sa loob. So pag hindi kami makakapasok? Pero pag hindi, pag... Kasi yung mga may isip, may ano po sa utak, hindi ko rin po alam. Yung mga binabasa nila, mga nasa isip. What about during Holy Week? Opo. Namamanata po sila kasi yung, di ba, yung minish po nila, nagkakatotoo. Kaya nangako sila na magbabalik-balik sila dito para dahil sa natupad yung wish nila. How many devotees come here during peak seasons of the Holy Week? Minsan mga ano eh, minsan marami talaga po, minsan 100. 100 sa isang araw? Minsan malimit lang po, minsan 50, 100 yun. Pabukso-bukso lang. Pero minsan isang Holy Week nasa 1,000 yun. I'm Kimbal Davids. I'm from Batangas, Rosario, Batangas. And I work at AGS, which is Indonesia Global Solutions. And I'm 25 years old. Maybe it's the experience or the environment who really changed me. Kasi kung transgender ka, hindi siya talaga na, ay gusto ko maging transgender, gusto ko maging bakla. Hindi siya ganun. It's just that, nung mga panahon na limbawa, yung environment, yung mga kaibigan na nakakasama mo, ay doon yung path na nagagawin. So hindi ko masasabi na decision talaga na maging isang transgender. So na-adapt niyo lang po siya according sa environment na papadagit po sa inyo. So maybe sa environment or sa experience na kasi based sa experience mostly kasi yung mga nagiging transgender is yung na-abuse ng bata. Like, it's, maybe, hindi siya rape, actually, harassment since wala ka pang alam ng mga bagay na yun. So, once na parang na-harass ka ng isang lalaki and then yung bata ka pa, so, it's a trauma. Yeah, actually, it's a trauma or actually, yun yung... May fear. So, parang naman na fear. Na-fear ka. Parang gano'n. Was it a tough decision to decide to change your gender? Okay. Kasi kung...
decision. Sabi ko nga kanina, it's not a decision. Pero yung tough na nangyari talaga being a transgender is yung harapin mo yung society. Yung environment or yung community kung ma-accept ka nila being as a transgender. Yun yung siguro na tough decision pag naging transgender ka. So, at Kim, do you have a plan in having a family? Having a family? Actually, meron naman na, actually, meron naman ako na balak magka-pamilya. Pero, hindi ko alam kung, ang alam ko lang is sa lalaki ako magka-pamilya, hindi sa babae. Siguro yung tanong is parang kung gusto ko magkanak. Oo, gusto ko, pero I'm not sure kung sa akin bang gagaling or mag-a-adapt na lang. So, do you have a boyfriend? Wala akong boyfriend ngayon kasi parang kasi galing ako sa 6 years relationship dahil. So, ngayon medyo takot pa ako. So, parang single by choice na lang siguro. So, what years since you were a child, and what year do you feel that you were a woman or a girl? In what age do you think? Like 6 years old. Yeah. What you were doing way back then? I like girl stuff that time, and then I like I don't play Barbie that time, but I feel that, that I like girl stuff, like playing paper dolls, something like so, that. So, your mom noticed about that? Yeah, actually. And then she always asking me, are you okay? Are you good? And then I said, no. So, you have a doubt. Yeah. So, you're confusing your identity. Yeah, because like 6 years old, hindi mo pa alam kung ano. Parang, may bakla ba? Yes. May ano ba? Or curiosity. Normal ba itong nararamdaman ko? Kasi 6 years old pa lang ako. So parang, may bakla ba talaga? Or normal lang itong nararamdaman ko. Do you have a sister or a mother? Sister. Sister. You're right too. Yeah. So, do you have to tell your sexuality before committing a relationship? Para din sa kasi syempre mostly kasi yung mga foreigners hindi nila na-identify kung ano, kung bakla ka or tunay ka po tayo. So medyo may hirap yun. Although sa Pilipinas, alam talaga nila eh. Marunong silang mag-identify dito sa Pilipinas. Alam nila na ay bakla to, ay babae to. Mostly marunong silang mag-ganun. Siguro, out of 10, dalawa lang sa 2% lang sa Pilipinas ang medyo nalilito kung babae or lalaki or bakla yung isang tao. So, feeling ko, kailangan mo pa rin sabihin talaga sa magiging relationship. To be honest. To be honest. At saka para maging maayos yung relationship mo. Yung acceptance. The moment na nagkakilala kayo, or the moment na alam mo na feeling mo na nandiligaw siya or nagpaparamdam siya, kailangan sasabihin mo siya right away. Para na rin sa sarili mo, na para huwag kang mag-assume, para walang conflict. Walang conflict sa magiging, para maayos yung relationship. Siguro, yun, kailangan mo talagang sabihin kung sino ka. So, what are the sacrifices you've been through during the process of changing your identity, like your face, your dress, your body? So, what are the sacrifices you've been through during the process of the surgery? Sacrifice. Kasi, kaya kami nagpapa-alter tayo.
Kasi gusto namin magmukhang maganda, gusto namin magmukhang babae talaga. Pero alam namin na after ilang years, like 10, 15 years, merong changes na nangyayari kung magpapa-other ka. Mag-take ka talaga ng risk. Kasi para maging, ano ka, para maging maganda ka ngayong panahon to, ngayong generation na to. Especially kung gusto, pag sumasali ka ng mga pageant, syempre mas, at ano yun, nakaka-impress pag sexy ka, you have boobs, you have butts, you have hips. So yun yung parang risk na kailangan ko rin na ganito. Kasi, naaano ko, parang, it's not in secret, kasi para lang, ma-impress mo rin yung ibang tao. Pero although alam namin na meron talagang risk, ginagawa pa rin namin. Kasi feeling namin, dun kami magiging mas discrimination, kasi mahirap kalaban talaga, especially sa ngayon sa environment natin. Siyempre, kita nyo naman, lagi na lang meron sa sinadong topic tungkol sa transgender. Kasi pili talaga namin pinaglalaban yung right namin. Kasi kung yung nararamdaman ko sa discrimination siguro, although alam ko ang mahirap talaga siya, pero yun talaga yung gusto. Oh, paulit-ulit. Okay lang po. Discrimination. Siguro yun yung pinakamahirap na yung na maging isang transgender lang. Kasi lagi na lang para kasi kini-criticize. Kasi kalaban namin kasi is Bible. Yun kasi yung laging sinasabi nila na laging kila. Kaya kasi may conflict kasi kailangan sabi ng Bible eh. Sabi ng ano, which is kaya tayo kasi parang napaka-religious natin. Hindi naman natin maalis. So, okay lang yun. Respeto sa kanila kasi hindi natin ma-overrule yung Bible kasi yun yung sinabi dyan. Pero syempre, tayo naman sa eh. Parang tayo yung buhay natin. Wala kang tinatapak ng tao. Oo. Hanggat hindi ka nakakasakit, hindi, wala ka inayagod yabang tao. Alam mo sa sarili mo na, matinis ako, wala naman akong ginagawa sa iyo. Bakit ginagawa nila sa akin? Ganon. So, ang panlaban na lang talaga namin is irespeto namin yung nakakasama na. Siyempre yung nakakasama na. Miss Kim willingly shared her past relationship with us. Her last relationship lasted for 6 years. So, naghiwalay na kami noon. Tapos after noon, pumasok na ako. Ganun. So, parang wala lang sa akin. Tapos after 6 months, naparamdam ulit siya. Tapos yun yung time na naging magkausap ulit kami. Tapos yun na yung time na naging kami na. Tapos ano. Tapos from Santo Tomas, kasi andun yung work niya. Kasi that time, ano ako ni college na ako yung sa ano, caregiver. Kasi nag-caregiver pa ako na talaga. So ilan pong age ka? Age ka? 18 siya. 25 ako. Siguro 23 na siya. 22 or 23 na siya. Dati po, nung una-una pa lang po, ano age po kayo? Ako, 17 that time. Isa ko noon. Ito na ako. 19? Oo, pinito na. So, ahead po kayo? Oo, ahead ako sa class. 4 years, tagal. Ayaw balikan. Pwede ako natangon kung bakit kayo niya. Sweet. Kasi ano, kasi simula nung karin na kami na nag-ipin kami, tumira na kami sa bahay namin, sa aming parents na. Tapos after nun, nakakilala siya ng baba. So, third party. So, ang kilala niya rin yung baba? Hindi.
dati, hindi ko kilala, third party. Tapos yun, actually nung nakilala niyo yung babae, parang ano pa kami, parang 1.5 years pa kami na-struggle talaga. Parang on and off, kasi aayawan niya yung babae, gusto niya tapos yung parang natin, decision making pa siya nila. Pero nakakatuwa ano, nung araw, kasi na-confuse niya kasi, so medyo nahirapan siya ma-defend kung sino talaga sa amin. Pero, that time, araw ng kasal niya noon that time, pero nasa akin siya. Alam niyo, nandito na ako sa Manila nung para mag-move on, ganun-ganun. So, hindi siya madal ng kasal niya. Iniwan niya yung babae. Iniwan niya yung babae. Sa mismo kasal. Oo, that time. That's, pinauwi ko na lang siya kasi tumawag na yung mga parents niya, yung mga kapatid niya na tsaka yung partido ng babae na kailangan bumalik siya pa, kasi papakulong siya kasi that time 17 years old na so, 17 kami, years old tapos siya ilang taon na po siya ano siya noon 22 something 17 years 20, oh parang gano'n tapos 29 kasal yun or best luck best luck ah best luck eh, 17 years old. Eh, hindi mo pwede ka sa 17 years old. Oo, so, yes. May parents consent pa kailangan. Oo, oh, yun lang. If may laban yung party na lang, siyempre, nakonsent. West lang actually. So, natuloy po yung kasal niya. July, September na. Last September lang. No. Last. 2014? 24. Hindi ko alam kung 24 na tayo. Hindi ko na alam. Wala pa naramdaman yun. Siyempre. Siyempre ano, pero medyo masakit talaga. Yung pag-move on ko. Tapos 1.5 years ako. Kasi hindi ako makamove on. Kasi nga kahit parang okay na siya, lagi pa rin niya bumisita, lagi pa rin siya kajan. Lagi pa rin siya pumunta. Kahit umuwi ako ng Batangas, pag nakikita niya ako, sinusunan niya ako, gusto niya pa rin makipag-kita. So medyo nahirapan talaga. Hanggang pumayag ako maging kapit na ako, gano'n, para lang maging okay, para lang, kasi syempre mahal din ako. Tapos ako na rin yung umayaw. Pa. Siyempre, mamari ako yung 17 years old. Rin, pero wala po kayong galit sa 17 years old. Parang, actually, wala akong galit sa kanya. Siya yung galit sa kanya. Kasi ano siya, nagpapakamatay siya. Tapos, so, naano po siya yung mindset? Suicidal. Pag magpapakamatay. Oo, ganun siya. Tapos one time, ako ba yung naging parang pinuntahan pa ako ng ex-boyfriend ko kasi kailangan natin siya. So, tingnan namin yung babae sa hospital. Ganon. So, parang medyo ano, medyo crucial. Oo. Sobrang crucial. Parang sa side mo, di ba? Ay, babae ito nung loo. Bakit ko siya anuhin, di ba? Mahirap. Mahirap talaga. Pero kasi, nung time na yung buntis na ba siya nung? Hindi. Dalawang beses siya kasi. Nung una, nakunan siya. Tapos, sinauwi na siya nung ex-boyfriend ko sa mga magulang. Eh, kaso yung babae nga nagpapakamatay na gusto niya makapakamatay. So, yung boyfriend ko naman, pinupuntahan pa rin siya. Eh, may nangyari pa rin ulit sa kanila. So, yun yung time na nag-disimage. Pero yung bata ko ngayon, siguro yung mga 2 years old na mga Oo, tapos mga 2 years old na siya. Tapos balak, nung una pa lang, nung bigdas pa lang yung babae. So, balak namin. Ano, kunin na lang, ganun. Ah, parang i-adapt nyo na lang. Oo, kami na lang, ganun. Kaso hindi, for sure hindi naman papayag. Wala naman kasing babae. Parang mag-ano, patapos pang game mo, diba? Parang ganun. Wala. Sabi ko, hindi mag-work yung mga plan na. So, ano, doon ka na lang. Okay na, mama. Okay. So, pinapakita po ba sa inyo na ex yung mga photos yung baby na? Nakita na? Ako yung nag-re-request. Patingin na ako nung ano. Ay, hindi po siya, ano, hindi naman pinapakita. Ako yung nag-aano sa kanya na, oy, pakita mo naman yung anak mo, ganyan. Tapos yun. Pinapakita naman niya, ay, kami kapag nakikita kami tayo. Kasi may time na gusto ko pa rin makipagkita. So, makipagkita pa rin ako. Tapos, nagkita niya na,
oh, ito na yung ano ko, anak ko, ganun. So ano, parang friends, pero okay-okay pa rin po. Okay-okay, pero... Pero... Away pa rin, parang gano'n. Pag nagkikita, syempre parang mag-aaway pa rin kayo pa. Parang na nga tayo mag-kita, nagugulo lang natin yung buhay natin sa isa't parang gano'n. Kasi pag nagkikita kami, parang feeling na pabalik na lang. Parang palit ulit na lang ako. Pero nung naglumabot po kayo, meron po kayong inisip niyo pa ba na humanap na lang po ng ita? Meron naman. Kasi sabi naman na kami naman lalapit. Kaso may hirap kasi ano, since parang ang tagal namin, nakukumpare. May comparison po about him tsaka yung the present. May comparison talaga na parang bakit to, ganito, ganyan, ito, ganyan. Parang may comparison talaga. So may hirap. So that time talaga, mahirapan kang magbalik agad-agad. Kahit marami, may paparamdam or ano, hanggat hindi bumibitaw yung so, parang pinapakita pa rin niya yung care or something. Hindi ka may pero tinatry ko. Kasi minsan, nagtatry ako na, sige nga, magpaligaw nga ako dito. Pero, madaming beses na. Pero, hindi pa rin. Kasi nga, naano na sa akin. Parang takot na ako. Lulukuhan na naman ako. Parang nararamdaman ko na naman ito. Huwag na lang. Ganun na lang friends. Sa mga friends ko na lang ako mag-aano. So, nung mga trans, na, ano, complete issue. May nagbabastis po ba sa inyo? Parang binabasis pa po. Yung gano'n. Nung hindi pa ako nagpapaganito, nung wala pa ako, So you take hormones po? Nag-hormones pa lang ako that time. Nararamdaman ko, parang feeling ko lagi, ano, nababastos. Parang feeling ko nababastos. Kasi, syempre, ano ko pa nun, bata ka pa, nanginig. Tapos, wala ka pa, hindi ka pa itsura talaga, namumood as mukhang babae talaga. So, baklang-bakla ka pa nun talaga physically. So, marami talaga sa mga babastos. Especially yung mga lalaki na. So, yun, sa mga confused tungkol sa sexuality nila, huwag kayong matakot. Kasi, for sure, matatanggap naman kayo ng environment at yung anong society. Once na natanggap nila rin sa sarili. Always remember, if you haven't shown it, mamatay sila sa weekend. Once again, this is Team, and I'm Solange Isabel. Up, come on.